Samantala, halos 99% po ng mga residente sa San Nicolas, Pangasinan nagsabing ligtas silang maglakad mag-isa sa gabi batay sa resulta ng ginawang 2024 Community-Based Monitoring System ng Philippine Statistics Authority. Ang datos ay nakalap mula po sa 11,414 na kabahayan sa 33 na barangay at isinagawa mula Hulyo 2024 hanggang Oktubre ng 2025. Ipinapakita ng resulta ang pangkalahatang pakiramdam ng seguridad ng mga residente sa kanilang mga komunidad. Kaugnay nito, isiniwalat din ng CBMS na kakulangan sa pera ang pangunahing dahilan ng mga hindi pagpasok sa paaralan ng ilang mag-aaral naman. Lumabas din sa ulat na may bahagi pa rin ng mga kabahayan sa bayan ng sa nasabing bayan ang gumagamit ng natural or recycled na mga materyales sa bubong, pader at sahig. Samantala, formal na tinanggap po ng lokal na pamahalaan ang resulta ng CBMS sa pamamagitan ng paglagda sa Data Turnover Agreement na layong matiyak ang maayos at tamang paggamit ng datos sa pagpaplano at pagpapatupad ng mga programang makatutulong sa kanilang mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.